Nasa iyo nang lahat. Wag lang sa akin. Ipalo ning maong mananap kay dugay nis kalihukan. Si Ayaw maipit na kumpiyansa. siguan niya eh. Nabot Medyo ni- kulba ba? Nabot mi diri Cebu. Ipalo ni dugay nis kalihukan. Safety tani. Ay ay. So yun guys, no. So andito tayo ngayon sa bahay ni Bimax TV, no. At andito rin yung mga content creator galing sa Davao. At siyempre wala dito nangatulog sa sobrang pagod. Oh, napagod guys. Oh, ito pala si Burluloy. Kasama ko hi, si Burluloy guys. ngayon. Ayan. Sila napagod yung sa biyahe. So, Si pinahinga muna natin. si Paring Dungkoy natulog. At Pagod guys dahil wala na bali. Wala na Ayan. wala na ulit. Yan pala guys. Huwag mong kalimutan i-follow yung page mo. Iploy Palaboy Iploy Vlog. Palaboy, Palaboy, MG oh. Serye nga pala. Oh, Nagsasabi MG Serye. ng totoo. O, Iploy Palaboy ha. O, Iploy Palaboy ha. Follow rin siya rin oh. O, ito yung mga taga Davao. Andito ngayon sa Davao. Siya, taga Davao. Okay na sa kalihukar yun. Okay sa kalihukar. Pag napagod na, Okay rin huwag mong kalimutan balihon. mananapis sa kalihukar. Palo na rin siya. Palo. Ito pala si Arnsky Vlog. Arnsky Vlogs. Inseke. So suportahan din natin sa mga followers ko dyan. Siyempre ito Arnsky Vlog. From Davao City. from Davao City. Lumangoy la, naglakad nila ni Paring Dungkoy papunta dito sa Cebu. Ang aoy. Si minaipit siguro Minaipit nilabita ba? yung daliganan. Ang Sas. adili na ta magisgutan na. Palalo rin yun yun. Adili na lang sa ta magisgutan na. Lukan, Nabutang na. iskalukan niyo Ang pa. oy. Tulo kayo oy. So si Burluloy. Idol na Burluloy. I-follow nyo. Daghang salamat no. Tinanggap ako ni Burluloy dito sa kanila. Oh. Guwapo, matalino. Nasa iyo nang lahat. Wag lang sa akin. So andito yung ibang paring mga content creator no na kilalanin natin kasi medyo naipid ko ning dapita kay Si murag DJ Heart. Oh, ayan. Yan si DJ Heart. Tanan mga mananap. Mananap. Ipalo ning maong mananap kay dugay nis kalihukan. si Ayaw maipit na kumpiyansa. siguan niya eh. Medyo Nabot kulba ba? Nabot mi diri Cebu. Ipalo ni dugay nis kalihukan. Safety tani. Ay ay. So ito yung papa ni Girly. Girly Mindset. Idol ko sila no. Ito yung mama niya at saka yung ang ani oy. Pa juga to. May magka-edit. Video na bali-bali ba? Video na bali-bali ba? Bali na sa pika. Shay. So ngayon no, wala si Paring Dungkoy nagpahinga. Nagpahinga na So yan. suriin natin yung ibang mga content creator para makilala natin ba, para makasama. Kilalanin yung yung ibang. Ito pala si Insek. Arnsky Vlog ha. Dukas kalihukar eh. Idol. Palo rin palalo. Kadol. Skubab and Sun Show from the Lapu-Lapu. Yes. Mga medyos lang, mga tawanan, mga ipit. Kadol. Buy buang. Shout out boy buang daw. Buang. Ito dol. Oh, shout out Boy Butchok. Laboy Butchok. Ay gagaw ni Boy Batchoy. Huwag mong kalimutan sa Paringlando. Paring Lando. Oy. Yung cameraman Paring Lando ba? Ang lakas ng tama. Ikaw dol. Boy Batchoy. Boy Batchoy yo. mo ta, kaon mo og Batchoy, naras karbon. Kami kayo. Kana after buwan sa Batchoy balot na sad. Kana boy balot. Iyay. Si boy balot. Suroy mo rito niya. Anak ninja kay balot. Oh, dito merkado ah. Ano gid balot gid. Matik na. Gamit yung gatong tumba nga murag suka. Ito idol oh. Hey, what's up? Jan Cable Official. Yeah. Asa yung idol? Slob? Slob. So, it's the kapit back. Grabe. Andito sila ngayon sa bahay ni Bimax. Nagtapok-tapok ba? Mga Bisaya ba? Mga mananap gikas Davao. What? Mga mananap to sa
tumoy ba? Ako nagahi mo disco. Kire- Anak. Karon. Nabi TV dai guys. Yun. Yun, thank you. Nasa TV flat screen ba? Yeah. 32 inches. Maayo pimig ka ng guba. So adto na to si Paring Lando. Tistingan na tong tanaw ba. Kay tagsarang gini makita ko Paring Lando. Paring Lando. Sauce talawhana niyo. Paring Lando. Sauce talawhana niyo. Allah. Bilubidyo yan. Bili video nga kamera man ni. Subscribe si Boy Balot to, Boy Balot. Power kayo na, may power kayo na. At the back. Mukha ko na. Boy Liki. Ay, Boy Liki. Siyempre, Builike oh. Builike in the house. Ayan oh. Builike. Oy! Grabe haros na. Ito dubda! Daghang salamat Ako oh. mananabag ka! Daghang salamat ni Builike. Salamat sa mga taga Cebu! From Davao. From Davao. Paring Lando. Salamat sa pagdawat, Cebu. Yan. Ito spiritual sa Pikol. na si Fernando, oy. Ala anga. Si miipit naman ta diri. Murag na may nitingog sa akong luyo. Ang tingog, oy, anga. Anga oy. Wala pa ni Ebal ko, hindi makita ni. Murag dugay na dyan sa kalihukan. Dugay na. Anga si Mima Ipit jugo ani. Ang ipit Po ay. Si shout out din ko sa gwapa rin sa nasa portahan sa. Oy. Si Mia Piki jugo din napita kay ako rosa. Again. Daghan kay sila oh. Dagan kami. Mga Bisaya nga mga vlogger ba. oy, Bisdak. Oy, Oy. Pero huwag niyo kalimutan, pag napagod na, huwag mo kalimutan balihon. What? Pero huwag niyo kalimutan, pag napagod na, huwag mo kalimutan balihon. Anga na yun. So, dagat. Kasi patulo mo sa ko sinilugba sauce. Anga, oy. So, dire nang dubita, no? Daghang kay salamat, no? First time gina akong makauban ng mga Bisaya nga mga vlogger ba. Sa mga sikat-sikat na. Kining ulay pa ta, murag mapagod gihapon ta ba. Ay, ang sikat ay katong artista. Anga, oy. Ano ba Murag si Best Gindi?